Yung guide namin yung bata. Paano kung ang bata ay nagsisinungaling? Ultak ni Iwa dahil kayong bibidyo ko. Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel. And for today's video, nandito tayo. Aray ko, kinagat ako ng tigasaw. And for today's video mga kachapsoy, nandito kami ngayon, nagbabaktas kami ngayon sa Sigad. At aywan ko, wala namang pista sa ngayon. Bakit kaya nandito kami sa Sigad? Alamin ninyo mga kachapsoy. Comment down below kung saan kami papunta. Yeah, check it down you. Ayan mga kachapsoy, andito na kami. Ayan si Marvin. Mananakgas po kami dito ngayon. Kung saan man po kami pupunta. Actually, mangunga po kami ng kurumbot. Kuya, parang di ni maodihan. Teka, ito na natin sa Encantadia. Sige, sadungan pa. Yari talaga ako makasama ho. Saan na kaya kami mga kachapsoy? Hala. Nining. Yan ang bata. Siya ang bata ang may alam. No, Nining, ikaw ang pag-asa. Ikaw ang ligaya. Sige. Kay Mika, sabi mo again, Dere Halbo. Kachapsoy, legit na wala talaga kami. Sige. Aabatin ninyo mga kachapsoy kapag naglagabong ako. Yan. Yung guide namin yung bata. Paano kung ang bata ay nagsisinungaling? Sige, alam daw ng bata eh. Sige, tuloy ang ligaya. So ayan mga kachapsoy. Nandito po kami nagbabaktas. Andyan po sa harapan si Chapsoy na ilubong. One hour later. Opo. Mga kachapsoy, malapit na po kami. Ay nga na pagtawid. Kaya di pa. Uni na. Yan mga kachapsoy, si Chapsoy po ay lalatay. Lalatay po siya sa tulay. Hala karadok mo sito. Musing mo. Bagay ikaw pakbabaon. Ito po ay dito sa Lawaan. Hinay. Mika bato na kasi. Ultak ni Iwa dahil kayong bibidyo ko. Dali la. O ako naman, Nina. Yes! Mga kachapsoy, nakarating din kami. Opo. Ayan mga kachapsoy, for today's video mayroon tayong assistant. Ayan, at ito po yung dinaanan namin kanina. Kita nyo naman, no? Ang warang-warang. Ayan, at nauna na ako dahil raptay na ako sa kapagalan sa pagbabaktas. Hindi naman tayo sanay sa mga pagbabaktas sa pasakay. Sa Sigad, opo, pero hindi sa pasakay. At ayan, no, mabilis na yung lakad ko at medyo madumi yung ko dyan, yung paa, kaya nakayapak lang ako. Ayan mga kachapsoy, nandito na kami ngayon sa barangay, reveal na natin, Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar.
at abangan ninyo kung anong Oo. ating gagawin dito ngayon. Ayan. Ayan, mga kachapso, yung nilakad pa namin ay isang mahabang lakarin, isa pong palayan, taniman ng palay. Galing po kami ng Barangay Lawaan, papunta dito sa Barangay Bungliw. At ngayon ay nandito na po kami, dito po kami dumaan dahil hindi po kami nakahabol kanina ng bangkang dimotor. Dalawa po yung klase ng pagpunta dito. Pwede po kayong sumakay ng bangkang dimotor o kaya naman ay tawag dito, maglakad kayo papunta dito. Galing ng Barangay Lawaan. Actually, pwede pong may pangatlo pa po sa gabi, lipad. Ayan, mga kachapsoy, papunta na kami dito sa may balon. Ayan, maghuhugas kami, nandito na kami, mga kachapsoy. Sa wakas. Ala, video pa doon, video. Yeah, bakit down? Yeah, balik down yo, mga kasaksoy. Yeah. Oh, yeah. Tingnan ninyo. Ito ang mga katibayan ng aking tagumpay. Yan. Ayan. Bakit down yo? A few moments later. Ito po yung Bungliw proper. At nandito kami sa Purok City kung hindi ako nagkakamali. Dahil kung hindi City, malamang 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, at siya po yung aming tour guide, si Micalin Orsolino. Hanapin niyo po siya sa kanyang please follow, subscribe her YouTube channel. Mika, na ng YouTube channel? Mika Orsolino, ayan. Marami po kayong makikita doon kababalaghan sa pagkanta. Maganda po kasi ang boses niya. Ha? Lapangan pa ba, Bin? Idami pa, kuya. Ayan, no? Ilang beses na ako nakapunta dito sa Barangay Bungliw, pero ngayon lang ako nadaan sa bandang ito. Malawak pala talaga yung Barangay Bungliw, mga kachapsoy. Ayan, oh, ang daming mga bahay dito at saka mga improve na rin yung mga bahay. Gawa na sa bato. Ayan, mga kachapsoy. Ito dito ang bahay ng kapitan. At sana po ay anuhin kami. Tawagin kami. Joke. Joke lang po, mga kachapsoy. Ayan. Maglaro sana kami ng bola. Pero mas nahilig kami maglaro ng tao. Ang ganda ng bahay ng kapitan, no? Hindi na ganyan. Ayan. Yung simbahan. Kaya kami sa Lawaan. Hi. Totoo na daw. Mo pa nga aga. Ay, kulop.